So, yun, nabili natin yung aux cable. Dito natin siya isasalpak. Yun. Bago natin siya ibalik, testing muna natin. So, naikabit na natin yung aux cable. Tapos, for the meantime, nilagay yung terminal ng battery. Pati yung Bluetooth receiver natin na ikabit na rin. Plug and play lang yun eh. Tapos i-testing natin ngayon. Ayun. Kita kagad. May Bluetooth receiver. Click lang natin yan. Saka nga pala yung head unit yun dapat nasa nasa disc. May lalabas na label dito nakalagay AUX. So testing natin. So yun, good. Mga nanay, makulit. Lalo na ngayong di tayo sure sa future. Malinaw yung sound. Magbasa ka, Ganda. mag-exercise. Yun guys, naikabit na natin lahat. Pati yung panel, naibalik na rin sa dati. Ang verdict natin sa product na nabili natin, lahat yun, all working, legit. So kung gusto nyo bumili ng aux cable, Bluetooth receiver, at nitong cellphone holder,
Ilalagay ko yung link sa description ng video na to. So, yun lang. Thanks guys!